Isa sa mga matinding naapektuhan ng bagyong Uwan si Nanay Janice ng Barangay Tagpolo, Bato, Camarines Sur. Na-wash out ang kanilang bahay matapos ang pananalasa ng malakas na bagyo. Kabilang si Nanay Janice sa 8 bayan na may 2,728 benepisyaryo na totally at partially damaged ang bahay, na nakatanggap ng 10,236 cash assistance mula sa pamahalaan, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. Nung nag-typhoon Uwan po, ma'am, nasira yung bahay namin, tapos po nawala yung mga gamit namin, yung iba. Tapos yung bahay namin nasira. Yung mga damit namin nung iba nawala. Tapos yung ibang yung kaldero, kawali, nahanod din, ma'am. Wala naman, wasak lahat. Kaya wala naman kami natira. Hanggang ngayon wala pa po kaming bahay. Ayon sa ilan pang benepisyaryo, malaking tulong ang naturang cash assistance para muling makapagsimula sa naging epekto ng bagyo. Nagpapasalamat po ako kanimo, Gob, na makatulong itong totally damage na makakuha ko. Gob, maraming salamat po na nagbibigay po kayo ng tulong ng ganito sa amin. Sam Alano, CSN.